Tara sa isang solo moto camping adventure dito sa one of the scenic roads in Pangasinan. Tayo na sa aking kwento. We are heading now to Daang Kalikasan and andito tayo ngayon sa pinaka scenic na daan sa buong Pangasinan. Walang iba kundi dito lamang sa Daang Katutubo. May tikling. Grabe, solid na solid yung mga liko rito mga kaibigan. Tarik pa. Pero bago tayo pupunta sa ating camping site, maliligo muna tayo dyan sa ilog. Isang ligo lang tayo mga kaibigan para di tayo gagabihin doon sa ating destination. Dito na ako dadaan sa baba. Hindi na lang doon sa tulay. Dahil basa ako ngayon. Hanggang ko rin boots ko. Let's go! Daang Kalikasan. Hindi umabot dito yung ulan. Bulas nito pag ulan. Biruin mo kung dyan ako dumaan. Grabe pala nyan. Makababalik lang din ako, so tama lang na dito tayo dumaan. Let's go to Daang Kalikasan. Grabe mga kaibigan, doon tayo galing Kikita nyo yung daan na yan. Ang layo-layo nyan. Doon tayo galing. Ngayon, ang pupuntahan natin nandun pa sa likod niyang bundok na yan, sa Daang Kalikasan. Maaga pa naman, alas 5 pa lang. So kayang-kaya pa. Mga kaibigan, ang video na ito ay hatid sa inyo ng Isotech General Merchandise. Sila ay legit na dealer ng medical equipments. Kung sakali na ikaw ay naghahanap ng medical equipments pang personal, pang bahay, or even pang clinic or hospital, ay may sasuggest ko sa inyo, highly recommended ang Isotech General Merchandise. Pwede nyo pong bisitahin sa kanilang Facebook page at makikita nyo po dyan ang proof of purchase and other evidences na sila po ay dealer at nagbibenta ng mga medical equipment. So ito yung magiging location natin ngayon mga kaibigan. Pwede tayo dito mag raw camping. At meron pang sasakyan dito.
Dito pwede tayo rito para sa ating raw camping. Ayan mga kaibigan, welcome. Medyo natagalan tayo ng setup dahil doon banda yung nakita nating position kanina na pagpupustuhan sana. Kaso gusto ko ng magandang background na view, kaya dito tayo. Makikita nyo to bukas. At nakipagkwentuhan din tayo kanina sa naabutan ko dito at nakilala natin na si SK President ng mga Tarim. It was my privilege na makilala siya. At running for councilor siya mga kaibigan. Hello. Shoutout Kuya LM Motor. Yan. Pakabait po ni Kuya. Chill na chill lang tayo ngayon dahil gamit natin tong burner. Dahil dito sa location natin, Daang Kalikasan, puro kugon at saka wala tayo gaano makuhang mga kahoy. Kaya ang ating pangluto ay itong bigay sa akin ni Sir Adrian Kasupang na burner. May dala din naman tayong butane. Ayan yung nagpapagaan ng buhay natin mga kaibigan, no? Very relaxing. Sagana na naman tayo sa tubig. Ito yung pang tubig natin sa mga sinaing natin. Tapos yan, 3 bote na yan, no? Hindi na tayo mabibitin talaga sa tubig mga kaibigan. At ang ating masarap na uulamin mga kaibigan ay ito. Hindi ko alam anong tawag nito. Ang liliit na mga isda. Isdang dagat daw ito na maliliit. Pinapaksiw daw ito. Kaso wala akong dalang pamaksiw. Ang gagawin ko, sasabawan ko siya. Yan o. Hindi ko alam kung saan ako nahuhuli ito. Hindi ko alam ng tawag nito mga kaibigan. Hindi rin naman to bunog. Alam ko yung bunog eh. Comment nyo nga mga kaibigan kung anong tawag nito sa Pangasinan. Kung ikaw ay taga Pangasinan. Yan o. Maliliit. Ang gawin ko, lalagyan ko na siya ng kamatis, luya, sibuyas. Sabawan natin. Higop tayo ng sabaw dito sa tuktok ng bundok. Dapat pala nung naligo ako kanina, hinugasan ko to dun sa ilog. Tinapa dapat ang ulamin ko ngayon. Kaso yun nga, nakakita tayo ng nagtitinda ng ganong isda. Na curious ako kaya bumili tayo. So ngayon lalagyan lang natin ng kamatis at kamatis, sibuyas, luya. Traditional lang ba ng sabaw? Gusto ko rin humigop ng sabaw eh. Sabaw ng isda.
Okay na yung kanin natin mga kaibigan. Hindi amoy sunog. Magluluto na tayo ng ating uulamin. Ay. Tubig. Ay, magsasabaw tayo. Kalahati lang. Shoutout pala mga kaibigan sa last na nag-enjoy at nanood dun sa video natin dun sa San Manuel. At sana ay samahan nyo pa rin ako sa mga susunod nating raw camping mga kaibigan. Thank you sa mga bagong subscriber din, bagong nakadiscover ng ating YouTube channel. Welcome sa inyo mga kaibigan. At salamat sa pag-consider at napabilang ang aking channel para panoorin ninyo. Sana ay magsama-sama pa tayo sa mga marami pang moto camping na gagawin natin. Solo man, may kasama, or wala. Medyo hassle lang yung ganito, no? Nasa camping ka tapos nagsasabaw ka ng isda. Medyo malangsa yung mga kamay mo. Pero okay lang yan, rewarding naman ito eh. Pag naluto ito eh, tsak na masarap humigop ng sabaw. Sarap sana nito paksiwin. Kulang ako sa dalang mga ricado na pang paksiw. Napakasarap damhin ng katahimikan dito mga kaibigan. Kaiba naman itong location natin ngayon kasi walang mga huni ng ibon. Yung dampi lang ng hangin sa mga dahon ng iilang puno na narito ang ating naririnig. Tapos sa bandang baba kitang kita natin yung city lights kasi nga nandito tayo sa view deck sa mataas na bahagi nitong daang kalikasan. Napakasarap, tahimik at tayo nag-iisa lang. It's freedom once again. Iyan na. Wow, kumulo na mga kaibigan. That's it. Parang amoy siyang paksiw. Yan yung kulay niya. Parang bagoong, no? Okay lang yan. Masarap yan. Hindi lang kaya ay yung itsura. Simple lang ang ating gagawin. After nating magluto, tayo ay kakain na mga kaibigan. Kain na tayo ng hapunan mula rito sa daang kalikasan. Salamat sa pagstay at panunood. Sana ay nasa maayos kang kalagayan. Yun lang naman ang gagawin natin ngayon eh. Mag-camping, magluto, kakain, matulog. At sana ay nag-enjoy ka sa naipakita ko sa inyo mula kanina hanggang sa ngayon at hanggang bukas pa mga kaibigan. Ayun na, medyo humangin-hangin na naman. Sabaw, sarap. Init. May nakapag-comment pala sa atin nung nakaraan, no? Nagtanong kung inubos ko ba raw yung pagkain, yung kanin ko nung gabi na yun. Kasi kinabukasan nagsayang ako ulit eh. Inubos ko yun mga kaibigan. At talagang pagka ganitong nasa Rospat ako at nag-adventure, talagang gutom na gutom ako niyan. Kaya pasensya na kayo, nauubos ko po yung sinain ko. Masarap kasing kumain pagka ganitong lugar eh. Ewan ko kung ako lang ba yung ganun. Nasasarapang kumain pag nasa mga
gubat, ilog. Ito lang talaga yung ulam na meron tayo ngayon eh, sinabawan. Pero solve na ako dito. Grabe. Lumakas ang hangin ngayon. Kagabi napakapayapa mga kaibigan. Ngayon na may mahangin na. Grabe yan oh. Biluin mo yung hangin na yan. Lakas. Natatakot ako baka liparin yung tent ko eh. Merong maliit na burol dito mga kaibigan. Akyatin natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura sa taas. Talaga mahangin ngayong umaga. Ayun, ganito itsura niya. Yan. Tutok tayo, makikita natin yung daan. Daan kalikasan. Lakas ng hangin talaga. Buti na lang pala mga kaibigan, doon tayo nakapagpwesto. Kasi naging shield natin itong burol na ito. Kaya hindi tayo sinalanta ng napakalakas na hangin. Tingnan nyo naman dito sa taas oh. Lakas ng hangin na yan. Samantalang doon chill lang yung tent natin. Nagbago isip ko ngayon mga kaibigan. Hindi na ako sasaing. Kakapi lang ako dahil parang bigat ng tiyan ko eh. Sa kinain natin kagabi. Inubos ko kasi lahat. Yung kanin. Tapos yung ulam. Medyo may natira lang na sabaw. Kaya busog na busog ako kagabi. Lagay ko lang dito ito para may kunting shield. Yan yung mga plastic na yan na pwede natin ilagay sa gilid para kahit paano ipanangga ng hangin. Napapansin ko dito mga kaibigan sa daang kalikasan, napakaraming daan dyan. Maging sa daang Katutubo dun sa likod ng bundok na yan, ang daming mga trail dyan na dadaanan. Siguro one of our vlogs ay atin yang i-explore mga kaibigan. At exploring lang ang gagawin natin. Kasi yan ang mga trip ko din na daan talaga yun. Curious ako sa mga daang yan nasa tuktok. Parang mga guhit-guhit. Mumotorin din natin yan. Tirahin natin ng solo. May mga nagkasasabi sa atin no, na bili rin tayo ng butane para hindi tayo mahirapan sa mga raw camping natin. Kaso meron tayong dahilan kung bakit di tayo gumagamit ng stove o kaya butane sa mga nakaraan nating camping. Dahil ho, mas madali para sa akin na magsiga ng kahoy at hindi na dagdag sa dalahin yung mga stove
At saka depende sa lugar mga kaibigan. Kapag kayong pupuntahan ko ay medyo forest, ay di talaga tayo nagdadala ng stove at tayo ay sisiga para mas madali. Para sa akin mas madali sa akin mga kaibigan. At mas nag-enjoy ako doon. Yung dala kong tinapay, uwi na lang natin yan. Tapos may binili akong tinapay kasi kahapon. Ito na yung breakfast natin yan, oh. Ang lalaki niyan. Kaya solve na ako dito. Yan. Kumulo na nga. Yung napakadali, no? Ang daling mag-butane sa ganitong area na puro kugon. Mahirap kasi kapag tayo ay nasa ganitong lugar, walang mga kahoy, puro kugunan, sa baka makasunog tayo dahil nga dito sa daang kalikasan ni tigang lahat ng mga paligid, delikado. Kaya ang plano ko talaga ay yan, magdala tayo ng butane at ating stove. Kape tayo mga kaibigan. Lakas talaga ng hangin. Binabanatan tayo ng hangin. Kagandahan pala dito sa location natin ngayon, dahil nga nakausap ko kahapon si Kagawad Unay, public place naman daw ito. At nabasbasan naman tayo. Ganito lang naman ang goal ko sa mga camping mga kaibigan. Yung simpleng pamamaraan ng pag-prepare ng ating makain, yung simpleng pag-upo, simpleng ginagawa, sisimplihan lang natin. After nito prepare na tayo ng paalis dahil mag-i-enjoy tayong mag-adventure ngayon. Siguro hindi ko na masasali sa vlog natin, pero may mga i-explore lang ako dyan sa baba para sa next na adventure natin. Kain, breakfast tayo with bread and coffee. Salamat po pala kay Sir Eliazar, siya yung nagbigay nitong coffee, itong ating mug, then yung ating kutsara. Yan, mga bigay nila. Tapos ito kay Sir Saroca, Sir Mark Anthony Saroca ng General Trias Cavite. Marami dyan, mga bigay lang sa atin. Yan, bigay ni Sir Adrian Kasupang. Puro bigay lang yan at di ko naman hiningi yan. Shoutout din kay Direct Gino, bigay niya yan sa akin. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, kung balikan nyo yung mga video ko nung first moto camping natin, na-execute ko naman na ang moto camping, lalo sa mga raw camping. Nagagawa ko na ang raw camping na ang gamit ko lang ay basic lang talaga. Yung paglutuan, yung tent, motor, and yun lang. Yung mga gadgets, personal na gadgets. Kaya ko na siyang itawid. Dahil nga hindi naman ang pagka-camping kasi dati ko nang ginagawa yan just to survive. Pag nagabihan kayo sa bundok, mga ganon. Ngayon lang medyo ginawa nating content and naging survival at maraming gustong magbigay ng mga gamit, no? Yung iba di ko na nga pinapansin yun ang gusto nila di naman ako nanghihingi sa inyo, no? Hindi ko talaga hiningi yung mga yan. Kusang nagbibigay sila, kusang nagbibigay kayo. Salamat po sa inyo. Doon sa kaibigan natin na nagtanong kung bakit di na ako sumasama kay Direct Gino, I mean di na kami nagkakasama ni Direct Gino, ang dahilan po niyan ay busy na ngayon si Direct Gino. Tapos kung hindi naman siya busy after ng work niya, yun naman yung time na busy ako.
kumbaga yung weekends namin hindi nagkakatagpo. Merong mga personal na lakad din para sa pamilya niya. Ako naman ay ganun din. Siguro muli kami magkasama niyan kapag tag-ulan ulit. Pero ganitong summer, medyo busy siya eh. Tapos ngayong after ng itong bakasyon, hindi ko lang alam kung pwede sila. Yun yung dahilan mga kaibigan. Sadyang di lang mapagtagpo ang aming mga schedule. At sa mga iba pang kaibigan natin na hindi ko na pagbibigyan din na makasama o samahan. Kaya ginagawa ko, nagsusolo na lang ako. Kahit yung mga kapatid ko nga, hindi magkatagpo yung aming schedule. Kaya laging solo ako. Ayoko naman na mawalan kayo ng aabangan sa akin. Kaya tuloy pa rin, ginagawa ko pa rin ang pagka-camping kahit solo na lang. Nais ko rin palang pasalamatan yung mga nagbigay sa atin ng super thanks nung nakaraang video natin, yung sa San Manuel, yung raw camping natin. Si The Lost Traveler, of course, si Sir Freddy from Rizal, tapos si Sir Ragoy, I think from ano siya eh, Romblon yata, di ko maalala kung taga saan ka Sir Ragoy. Thank you sa super thanks na binigay ninyo. At sa mga iba pang supporters natin, sila, sa mga members natin, no? Yung 8 na members natin, thank you sa pagsali sa membership at nag-extend pa nga sila, no? Hindi ako gaano nakapagbigay ng, I think 2 video pa lang ang nagawa ko na para sa mga members only. May nakapagtanong pala dito sa ating mga vlogs kung ano daw na camera ang gamit ko. Well, ang gamit ko po mga kaibigan ay Action 5 Pro na DJI. Yan yung latest na gamit natin. Siguro for I think 4 vlogs na or 3 na vlogs natin previously hanggang sa ngayon ay DJI Action 5 Pro ang gamit natin. Previously sa mga nauna nating mga camping, ang gamit natin noon ay GoPro Hero 11. Kaso nagloko, nasira, inayos ko, at ngayon na may binigay ko na lang sa kasama din natin na nagmo-moto camping. Nais ko ring pasalamatan kayong lahat, no, sa mga viewers natin. Salamat sa mga viewers na malaki ang naiambag at naitutulong dito sa ating YouTube channel sa pamagitan ng hindi nyo pag-skip ng ads dito sa ating video. Ay ang laki po ng tulong yan mga kaibigan. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat, viewers, commenters, supporters, members ng ating YouTube channel Eli Motor. Mula sa aking puso, si Eli Motor, si Sir Eli ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Kung nakaabot ka sa part na ito ng ating video, maraming salamat sa pagiging solid, at kita tayo ulit sa susunod nating video, sa susunod nating raw camping. Thank you for watching. Bye bye for now and see you on the next vlog.